Araw ng Miyerkules ngayon mga katim. Ay nako. Keep dreaming on. Right, good morning mga katim. Kumusta? Salamat sa pagbisita, salamat sa pagtangkilik, salamat sa pagsuporta ng ating munting channel. Alright, araw ng Miyerkules ngayon mga katim. Ay nako, hindi lang mga lalaki yung nagiging kamote ngayon pati ng mga babae wala pang helmet si ate. Alright, po tayo sa lahat ng mga papasok, mga may trabaho na nagmumotor. Ride safe po tayo sa lahat po ng nagmamaneho, sa lahat po ng mga driver. Ride safe, ingat po palagi tayo sa daan. Alright, Miyerkules, so sisimulan natin sa araw na to, July 6 if I'm not mistaken. So mag-upload tayo ng mga daily vlogs. So yung ano lang, yung mga daily routine namin ni My Love. So yung mga ginagawa namin araw-araw, papasok sa office to uwian, ganon yung mga ginagawa namin araw-araw. So mga ganon-ganon lang, mga konting chika-chika, mga issues, mga mga updates dito sa So Good. Alright, so yun yung magaganap natin. So siguro gagawin natin yun sa isang linggo. Magdi-daily vlog tayo, magbi-video kami ni My Love sa umaga pagkapasok, then cut natin during trabaho kasi dapat natin magtrabaho, then balik natin pag uwian na. Alright, so ganyan-ganon lang gagawin natin yan sa isang linggo. So daily vlog challenge ng isang linggo. Alright, so sana lang mag-cooperate yung natin, naman tawag dito, mag-cooperate yung mic adapter natin, hindi static yung labas ng audio natin. Alright, so ngayon we're on our way to My Love. Punta tayo kina My Love para sunduin. So time check 7:54 na. Manilate na naman kami ni My Love. Alright, parang sumisikip-sikip na yung ko, yung helmet ko, pa usli na yung ko yung bibig ko Napakarami ng mga sasakyan na dumadaan dito kasi kinlose o temporary close kasi yung tulay sa Batang, kasi medyo may problema yun Noon pa yung bagyong Odette na talagang lumaki yung ilog dun sa may sa may Batang, kaya medyo na sira yung sa may poste, may malaking daw, tapos yung mga dike na wasak, so kailangan ng major repair. So delikado siyang daanan, katulad nito malalaking truck na dumadaan ngayon kasi anytime daw pwedeng bumagsak, pwedeng bumigay yung poste ng tulay, kaya for safety purposes hindi muna pinadaanan. So tinambakan ng lupa kasi noon makita nilang delikado yung tulay is nilagyan lang ng mga kahoy-kahoy na harang, tapos yun nga sa katigasan ng ulo ng mga Pinoy nagagawa ng paraan na aalis yung mga kahoy, kaya nadaanan ulit ng mga sasakyan. Kaya yun, nagsidaanan yung mga sasakyan, mga malalaking truck, mga bus. O napakadelikado pa naman noon, kaya ngayon tinambakan ng lupa para hindi naman talaga madaanan ng mga malalaking sasakyan. Intended talaga yun na hindi talaga padaanan kahit mga motor, pero wala gagawa ng paraan yung mga Pinoy kasi sa sobrang mahal nga pa naman ang gas ngayon. Iikot ka pa dito kung pupunta ka doon kung pupunta ka ng mga barangay doon sa Mac, doon sa Concepcion, doon sa Consolacion, iikot ka pa dito sa may barangay Budibod, kina My Love, kasi ito yung original na daan talaga papunta doon nung wala pa yung tulay. Ngayon sumasabay yung napakataas na presyo ng gasolina, so tinatry ng mga tao na gawa ng paraan para hindi na sila umikot dito. Alright, so yun, ginawa ng paraan dun sa gilid para makalusot lang. Yung mga motor lang naman, mga motor, mga bike. Pero yung mga more than 2 na sasakyan, more than 2 na wheels na mga sasakyan, including yung mga tricycle, is hindi na talaga nakakadaan. Alright,
So white lang. Dito na tayo kina my love. Baka hindi pagising yun eh. Kasi tawag ko ng tawag kanina, hindi makontak eh. Cannot be reached, cannot be reached. So alright, welcome mga ka-team. Welcome mga ka-team. Alright, we're back mga ka-team. So yun, pabalik na tayong office. Pabalik na tayo sa Sugod. So magkukumute na lang daw si my love kasi may ginagawa pa siya. Kailangan na diyang labhan muna yung mga paninda niyang ukay kasi nag-ukay-ukay si my love. Pinagpo-post niya dun sa personal na Facebook account niya. So kahit konti kumikita naman, grind lang nga, grind lang ng grind. So ayun, bago ko makalimutan mga ka-team, so enable na yung stars, available na yung stars sa Facebook page natin, Team Jamelin Official. So you can send stars. Pwede na kayong mag-send ng stars sa Facebook page natin mga ka-team. So bilang suporta sa amin sa Team Jamelin, so pwede na kayong magbigay ng stars. Kaya ilang stars pwede na kayong magbigay. So bilang suporta, maraming salamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi makakamit namin itong amazing na monetization tool na nandito sa Facebook page. Alright, so yun, kung may mga extra kayo, pwede nyo kaming senda na stars. Alright, maraming salamat in advance. So isa yan sa mga gagawin natin. May mga charity event tayo na tutulungan. So soon mga plano natin sa Team Jamelin. May mga charity tayo, may mga nakikita kung mga individual na hindi ko pa kayang tulungan sa ngayon. So darating yung panahon na kakayanin na natin ng sariling pulsa natin, kakayanin na ng suportahan yung mga ka-team. So sa ngayon kasi mas pinili ko munang tustusan yung mga pansarili naming kailangan, lalo na kami ni my love kasi isa lang kaming empleyado. So kailangan naming gumastos para sa sarili namin, kailangan namin kumain, mga personal needs namin. So yun muna. Kaya sa mga charity event na ginagawa ngayon ng mga ibang clubs, mga motorcycle clubs, participate lang muna. So soon makagagawa din tayo, makaka-organize din tayo ng sarili nating charity event soon. So yan yung mga plano natin sa mga darating na mga panahon pag binigyan tayo ng buong may kapal ng chance and opportunity na gawin natin yan. Alright, so yan. Tapos mga future na biyahe. So may mga plano rin na babiyahe out of this region. So meaning yung tatawid tayo ng ibang isla. So yun, nakamotor. Yun yung mga plano din na matagal-tagal pa. Kailangan natin pag-ipunan, kailangan natin pagplanuhan ng mabuti. Alright, so andito na ako mga ka-team. Dito ako nagtatrabaho. Ayan, so yan, kailangan ko muna magtrabaho para mag-grind. So hindi ko na kayo dadalhin sa loob sa opisina. So yan ko muna dito. Babalikan ko kayo mamaya. Alright, let's go. Alright, so ganyan lang. Yan ang tinatawag na daily grind. Hustle hard, grind every day. Diba? Di araw ni Padong. Ayun na. Leaded 100. So ayun, dito na tayo sa my home place. So yun lang, ganon lang yung naging araw namin. Pasok sa opisina, kain, out, then
grind. So yun lang. So kita-kits sa susunod na video, next episode. Like, share, subscribe. Peace out. Bye bye. Keep dreaming on.